Yes, hello mga subscribers. This again, David Therapy. Ngayon po ay March 30. So this is the program sa ating bedridden na ipapalakas ulit ang kanyang lower limb as well as balancing. So we motivate ang kanyang balancing ngayon para at least kada paano ay magkaroon ng power yung kanyang legs, yung na lower limb. So watch nyo po till the end yung ating program na gabi ko sa inyo. Dahil siya magtaas ng mga atin. Push. Actually, pang 19 ito eh. Yan. So, ninomotivate ko yung balancing niya. Dati kasi napakalakas niyang mag-grip. Ngayon, bawasin po natin. So, may support sa may kanyang right lower limb. Nakala tayo? Pang 12 na ito. Doon sa vlog, sa palang. Okay? Okay? Mas ka lang, ha? So sa aming vlog 20, sa aming vlog 1 pa lang, pero sa actual, hindi namin na record ito, 20 na. So, 10 lang ma-record natin ngayon. Push. 1, 2, 3. Very good. So, konting upgraded motivation for the balancing. Pansin po natin na yan. So, ang hawak ko sa kanyang likod, daliri lang, kadami lang. Okay, very good. Okay. Okay. Push tayo. Ready, 1, 2, 3, push! So malayo na ako ngayon, nakita malayo na ako ngayon. Alayo akong konti. Buka, Brad. Buka. Sige, buka. Andaan. Sige. Andaan. So, pag sinabi tayo, mabilis siya mag-response ng mga muscle. So, watch niyo po. Diba, tayo. Iwan, dito tayo. O, push. Ayun, mabilis na. So, yung tupining ng kanyang response sa brain niya, mabilis na rin. So, malaki na rin improvement na. So, check-up niya kailan? Oo, ito, pati check-up niya, medyo na, rin, less. Yung gamot. So, wala siyang gamot. Ito, good news sa kanya. So, wala rin gamot na iniinom. So, more on balance diet na lang ginagawa ni Sherwin sa kanya, yung kanang anak. So, it's good. At least, na-lesson yung mga gamot niya. Ayan. Okay, na 7. 1, 2, 3, push. 1, 2, 3, push. Yan. Pwede kang konti. Yan, para ma-develop yung balance niyo. Sige malalim. Sige malalim, relax. Relax ka lang. Makalansing, yan. Para pag tumibay ka, para pag naglakad ka na. Tibay-tibay niya, Brad. Sige, ako ulit. And then, dahan-dahan mo po. Sige, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Very good. Last 6 tayo, ha. Ready, 1, 2, 3. Push. Okay, very good. Let's makuha ko nakapag na nyo. Ayan. Hawak mo. Okay, tandaan. Ready, 1, 2, 3, upo ka. Very good. Okay, let's go. Let's go. That's 5. Okay, 1, 2, 3, push! Last 4 na, last 4 na. Ulit, ikaw. Ha? Pasin natin malakas talaga. Malakas na, no? Buka. Buka, ano, kuya? Okay, good. Ang hinahanap ko konti. Marami na.
ka lang. Relax. Relax ka lang, relax ka lang. Relax, relax, relax. Diretso lang, diretso lang. Okay, ready tayo. Okay, ready position. 1, 2, 3. Up. Okay, good. Ito ulit ako ng kamay. Balas ka lang. Huwag mo nyo lang balas ka lang. Nakasanda naman yung nagpapasok siya. Hindi yung lower limb. Diba? Yan. Last tayo na. Last 2. Ha? Shoutout po tayo. Shoutout! Shoutout tayo! Birthday pala ng ating stock patients. Salin Pangan Miguel tomorrow. Sa'yo, Darang Salin Pangan Miguel, happy birthday to you. Advance tomorrow. Yan. Shoutout. Shoutout birthday ni Modernong Bankyok Queen sa'yo. Yan. Push! Diretso ako sa tumayo ah. Last one eh. Okay, baba. Po. Ano? Okay, last na mo na. Last na naman yun. Okay, ready? Okay, ready? 1, 2, 3, push. Last. Sa set, push. Okay, sumakit tayo mo po rito ha. Hindi natin yung tagal mo. So, relax ka lang. Ayan. Nakawala ko siya dito. Ayan. Okay, yung katawan ko. Silang hawak ko. Ano yun yan? So, dito. Ayan, ayan. Relax ka, relax ka, relax ka, relax ka. Ayan, relax ka. Okay. Wala? Ha? No. Okay. Very good. Masya! Finish! Pass your paper. Tingnan isang konti. Lakad tayo.